The anxiety boilo, musta? Chinalin Cabrillo. Mega love shot out sa'yo, ma'am. Chinalin Cabrillo. Ano yan, ng Ninja? Yoga her, pwede pa jacket? Korintang sana Sir Downtown Sakos. Maraming salamat ng Korintang. Chinalin Cabrillo, ma'am. Magbaba ka ng jacket. Ano mo ng bahay niyo dyan. May harang na yan eh. Iwan ko bakit wala. Inon ko naman yung inon ko naman yung ano ko eh. Dollar sign eh. Kaso nakaschedule to sa last 9, kaso inano ko na agad eh. Congrats. Schedule ko sa last 9, kaso in advance ko. Ano mo, baba mo dyan yung bagong upload para Ginalyn Cabrillo. Ano yan, ng kwan? Ito lang ang picture, ma'am. Wait lang, baka ako lang walang harang, exit na muna. Ano kasi, ma'am, hindi ko lang alam kung ano, kasi na-open ko naman yung dollar sign ko. Ginalyn Cabrillo. Musta pa. Baba mo yung ma'am, yung bagong upload para maano natin, mapuntahan. Okay. Puntahan natin yan. Puntahan ko dito sa ka. May harang-harang ka. Daw kang Christine ha. Bakit walang harang ba ako? Ako Christine ka ba? Naloko mo ako mga. Wala talaga. Hindi ko alam ba't walang harang yan. Naka-open naman yung no-open ko naman kanyang dollar sign niya. Kaya mo na kung walang harap. Importante may pang-update lang.
Ano ko ma'am Ginalina Cabrillo. Ang baba ka ma'am bayan ng ano ma'am content channel para madikitan ka ni Ma'am Christine, no? Tuloy ang Elisos. Oo ma'am, tuloy lang. Para may pang update lang ako, wala akong upload eh. Wala na akong upload na video. Birthday pala ng ano mo ma'am, Christine. Tatay mo ah. Ayun, na-watch na kita ha. Mamaya watch pa ulit kita. Kamusta na ka ma'am Corindang channel ma'am ah? Nakasahod ka siguro ng malaki ma'am no? Nag-please your story na nga, wala din. Kaya mo lang kung wala ma'am. Nischedule ko kasi yan sa alas 9 kaso in-advance ko na para ano, kami puntahan ngayon mamaya eh. Kaya mo lang ma'am yung harap. Ayaw ko paharangan ni Lolo. Kaya mo lang. Ayaw magharang eh, wala. Maraming salamat ma'am sa patusok ma'am Christine Macarayo. Hindi ka na busy ma'am Christine? Tingnan mo ulit yung dollar sign. Mabuburat maano to, balik ako sa uno pag ano. Isang cellphone lang kasi may ano, may account ko gamit. Yung iba wala na. Nag-milk ka, buti ka pa-milk ka na lang. Malapit na matapos yung ano, video. Mamaya po ulit panoorin mo sa tatlo. Marami kang views. Sana all milk. Ayan. Si Ma'am Corindang channel. Bisaya, yan Ma'am Christine. Okay, wag na lang. Saka mo na lang lagyan ng harang pagkatapos. Buti ka pa Ma'am Christine eh. Parang harang ka pa oh. Pangalawang harang sa hunat sa kahuli. Yung Bisaya din yan ma'am, si Ma'am Corindang channel Ma'am Christine Macarayo, magdikitan lang kayo dyan. Para ano, wala naman tayo ibang kasama dito, tayo lang. Tayo ibang friends. Nilagyan ko lang itong harang kayo na kaso wala. Baba ka balay isang sugurin ko ha. Dikitan ako sa'yo. Dikitan na. Saan ako? Si host. O sige, dikitan kayong dalawa dyan para masaya kayong dalawa. Hindi na ako ma'am nag-comment sa ano ma'am sa video ma'am Christine ha. Kalimutan ko mag-comment. Ang lamig. Pang-update lang ako, isang oras lang ako. Takoy mo, ano rin. Tusok kayo ah. Maraming salamat mama. Marami na akong patusok. 28 na oh. Ayaw karang ni Lolo dito. Yan na lang. Kasi nag-ano naman ako kanina eh. In-open ko naman yung ano nito eh.
Yung dollar sign. Tusok kaayo. Sa 12 minutes na ako, bilis. Maraming salamat Ma'am Christina, kahit busy ka. Nakapunta ka sa LS ko ngayon. Maraming salamat. Hindi ako yung nilalamig na. Gian Krista, tuwaran biya. Sige lang, wala problema. Kahit tuwad, kahit ano dyan, bahala kayo dyan. Tusok o tuwad, wala problema ma'am. Wala akong ano dyan. Basta akin, masaya lang tayo, ayos na yun. Sige ma'am, tuwara mo isa. Para tingnan natin kung ano yung ano ni Lolo. Makabayo lang. Basta masaya tayo, walang problema. Saan si Ma'am Roberos? Ma'am Roberos, may galap set sa iyo Ma'am Roberos ha. Ang ginom ko lang ng milk dyan at saka ano, kape. Ay, gatas pala para lumakas ka magdaro mamaya. Namimiss kita Ma'am Roberos eh. Tosok, G. Makaraya, maraming salamat ha. Maraming salamat sa 5 million people na nakatambay sa bayan ni host. Kahit walang harang, okay lang yan. Basta importante, masaya tayo lahat. Premier mula Labs, Sir Ricky Tamsak natin. Kaya niyan. Premier mula Labs. Kaya ma'am ano to? Eh? Wow, kay Ma'am Jinli pala to eh. Tamsakan ko to. Mamaya. Ay, ito na tamsak ko na. Pang 26 na tamsak. Kailan ba to? February 10 na, bukas pa pala to eh. Tsaka ko natutamsakan ng marami pag ano, para di mo lang agad. Kukos Gaming, maraming salamat sir ha, sa patamsak niyan sir. Maraming salamat sa bisita sir sa bahay ko. Kahit busy kayo, nandito kayo sa ano, nakabisita kayo, maraming salamat sa inyo. Update lang ako ng isang oras para ano, hindi naman tayo mano kay Lolo ba. Sabihin niya, pabayaan na tayo sa kanya. Trabaho natin. Hello Sir Coco, Miguel love shout out. Sabi niya ano, ni Gio Carayo. Shout out sa mga gwapo at gwapo danhi. Sabi ni Sir Coco's Gaming. Mga update naman tayo sir para ano, baka sabihin ni Lolo yun, hindi natin ginagampanan yung trabaho natin sa kanya. Burn out ba? Baka tanggalin tayo ni Lolo eh, kasi hindi tayo nagtatrabaho ng maayos. Kailangan din natin mag-update. Maraming salamat sa pagbisita nyo sa bahay ko. Busy kayo mi. Mga dili makasupport na lang kaya YT ah. Okay lang yan ma'am. Importante ma'am. Masaya lang tayo sa trabaho natin ba. Minsan dalaw-dalawin din natin yung YT natin para hindi tayo tanggalin ni Lolo. Upload lang ba? Update para ano. Di sa maginala sa atin. Makaliopon at maliop tayo sa trabaho natin. Isang oras.
Corindang baba, bahay dali. Start na ako work, sabi ni Ma'am G. Macarayo. Hindi matapos-tapos yung work na yan, Ma'am G. Maraming salamat sa 7 million na nakatambay sa bahay ni Os. Maraming salamat sa inyong mga kaibigan. Dan sa'yo, Gwapa Christine Macarayo. Yan. Puro Ma'am Bisaya kayong dalawa. Parang Mindanao din yata to si Ma'am Corindang saka si Jeep Macarayo. Parang magkababayan lang siguro kayong dalawa. Dan sa'yo, Gwapa Christine Macarayo. Yan. Minano-mano. Ay, hindi. Ano ko na. Maglablaban lang kayo dyan eh. Kayo lang naman dyan. Ito naman tayo magkasama. Sister Coco. Ilan lang tayo? 4. At tayo ganong friends eh. Konti lang tayong friends. Konti lang yung friends ko eh. Busy pa yung iba. Nagtrabaho pa. Ayun, may ilaw na sa wakas. Nagka-ilaw na rin. Maka-charge na. Umilaw na siya. Sino may mga premier dyan? Ibaba nyo ng mga premier nyo para matamsakan na natin. Tamsak, bakit wala lang? Hindi ko alam eh. Inopen ko naman yung ano eh. Inopen ko naman yung dollar sign niya eh. Maraming salamat Ma'am Yam Eronico sa pagpasok Ma'am. Kahit visit pa yung maraming salamat ha. Yan po si Ma'am Corindang channel po. Lablabin nyo na po yan. Kaibigan ko na yan dati. Sir, exit ako ha. Kay klase na ako dyan. Taylor, di kaya nag-meet if mag-wait. Sige Ma'am. Maraming salamat Ma'am Corindang channel ha. Sa pagpasok mo Ma'am. Maraming salamat talaga. Ingat po kayo dyan. Good morning. Maraming salamat Ma'am Jindy Abiharon sa pagpasok mo Ma'am. Kahit busy po kayo, andito po kayo. Maraming salamat talaga. Yam, Eronico, patamsak sa primer. Ngayon ba itong primer mo Ma'am? Tinawa. Welcome po. Todis pa ito Ma'am. Pag malapit na tamsakan para hindi malagas agad. Maraming salamat sa pagpunta nyo sa LS ko kahit tayo lang, masaya na rin ako. Inopen ko naman yung nito kanina, bakit wala namang harang? Loko. Yung dollar sign niya. Buti pa naman isang araw na ko mayroon din. Tusok, sabi ni Christine Macarayo. Maraming salamat sa patusok-tusok mo Ma'am Christine Macarayo. Kahit kahit tuwad, kahit tusok, maraming salamat. Magharang ka, sir. Hinarangan ko na yan, Ma'am, kaso wala eh. Isisirin kita sa mga nagad ko, mamaya lang kasi work mode pa. Sige. Isa lang kasi yung gamit, may account ng ko gamit eh, kaya isang cellphone lang, kaya hindi ko makahayaman kung wala. Isa lang kasi Ma'am yung Ma'am, yung gamit yung cellphone na nung may yung account ko, yung iba wala. Isa lang talaga. Kaya mamatay ito pag inano ko. Mamatay pag hinarahan ko na yung kanina Ma'am. Ewan ko bakit wala. Sila mga system pasaway. Pag
pag inano ko, mawawala tong live ko. Pwede ba yon? Pumunta ulit ako doon. In-schedule ko na nga ito, ma'am eh. Tapos inopen ko yung ano doon, $sign sa Chrome. Kagaya ng nakaraan ginawa ko, okay nung nakaraan eh, may harang. Ito, wala. Hindi ko alam. Na-schedule ko na to. Tapos sinarangan ko. Hindi kinopen yung $sign. Wala eh. Kanina pang harang-harang, wala naman. Yaman na kung wala mo. Basta masaya lang tayo. Okay na yun. Wala eh. Hayaan mo lang ma'am. Baka hindi na gano'n. Hindi na-approve yung harang kanina. Inanong ko yun eh. Inopen ko ngayon. Ang $sign niya. Di ba may on at saka off doon. In-on ko. Kaso wala. Wali. Ayaw. Hayaan mo lang. Basta may pang-update lang ako. Okay na to. Maraming salamat sa pasok nyo ha. Gawa ko video mamaya sir paano gawin ang LS para lumabas harang. Gawa ka na super chat, enjoy mo to. Pwede na ba magawa ng super chat para hindi mo naman natama pwede ha. Kasi pag ano ko doon, June boto lang lumalabas eh. Parang $1. Dollar ko, ano ko lang, $1. Ilang araw na. 3 araw ulit ata ako. $1 lang. Masaya na ako mas makakita ng $. Pwede na siya. Masaya na ako mas makakita kahit point $. Lang. Masaya na ako eh. Nalilibang. Okay lang yan, maliit lang. Kasi sir, basta harang-harang lang. Pero kung meron ka super chat at saka join button kapag may sumali, madali lumaki. Kaya mo lang yun, no? Basta masaya lang tayo, okay na yan. Libangan lang. Makakita ka ng $, okay na. Masaya na ako. Kahit 0.5, 0.2. Okay na. Matuwang-tuwa na. Maganda pa din sir magkuha mo ang $1 para makapin. Makuha din yan, ma'am. Tatlong araw ko naka $1. Hindi ko alam kung 3 araw ko na ngayon, kung magkano na ngayon eh. Baka nasa $2 na. Pangatlong araw. Good morning! Nandito na naman si magandang Geraldine Baltimore aka Ma'am Junley Abiharon. Maraming salamat Ma'am Geraldine Baltimore sa pagpasok. Mga alagad. O diba habang inintay ang pin, maglalaro na naman ng $100. Nakailang $, ka na Ma'am Yam? Malaki na siguro sa imam no? Musta Sir Junley, Sis Junley. Yun na $1 mo, Ma'am Yam. Shano Gaming, Tamsak Host. Maraming salamat sa pagpasok. Shano. Alagad. Kaninong alagad to? Kay Sir Coco.
Ako, lapit naman. Wow! $100 na si Ma'am Yam. Yes! Woo! 5,000 na. Taginting. Master na ako ni si Siam. Ano nga eh. Master na. May bigote ka kasi Ma'am Junli. Kaya ano, ginawa kang sir. Lapit si Ma'am Yam mag $100. Nakailang months ka na Ma'am? Naka 2 months ka na Ma'am Yam, no? Kung hindi ako nalagasan at hindi na wala yung pinalipad ni Cocos Gaming na $10 at Sir Silson na $2. 100. Oh! Laki na sana kay Ma'am Yam. Bakit na nalagas Ma'am Yam? Baka kinuha ni Lolo na ano, tax niya. Tax niya siguro yun ano, kaya kinuha niya. Nawala yun kasi na-delete ko video. Ah, ganun pala. Yan siguro. Two months ka na Ma'am Yam, no? Ano ka na? $100. Pag 3 months, $200 ka na. Oh, doon. Laki na yun, ha? Yun pa talagang delete kung saan sila nagpalipad. Jin Levaron Yam. Meron ikaw, Jin Levaron. Padikit po. Guys, 1 minute. Balik. Iwan bakas. Ayan, sabi ni Sianog Gaming. Dikita natin si Sianog Gaming. Sir Bridget, wala pa ako 2 months. Sa 29 pa ako mag 2 months. Wow. Kita mo yan? Maka ano ka na agad? Bago mag 29. Maka $2 ka na. Oh. Padikit po. Yan po si Sianog Gaming po. Dikitan po natin siya mga kaibigan. Dikitan kita dito Sianog Gaming. Naka ano na siya 612 subscriber na siya. Ay dikitan kita dito sa ano ko. Isa kong maraming salamat sa pagpasok mo ha. Sianog Gaming. Ayan po mga kaibigan. Dikitan po natin si Sianog Gaming. Ano na siya? 612 subscriber. Maraming salamat sa pagpasok sa Sianog Gaming ha. Cebu. Ay, Bisaya rin pala to. Taga Cebu. Mga kaibigan, lablabin na natin to. Taga Cebu. Ano itong laro na to? How to share in public with share buds to live stream in Facebook Live. Ang laro to Sir Sianog Gaming, hindi ko alam to. Wala talaga akong alam sa mga laro-laro. Hindi talaga mahilig laro. Sianog Gaming, unahan mo ko tapos puntahan kapag mag-LS ako kasi meron ako pang program. Bigyan kita madami doon. Oh, yan sabi ni Ma'am Yam, meron ako. Now, kung TW sa Sir Gaming. Dikita kita dito Sir Sianog Gaming sa isa kong account ha. Reiki Marquez. Taga Cebu po ito, si Sianog Gaming. Bisaya, Bisdak. Bisayang dako, bay. Ako, marunong makaintindi ako ng Bisaya, pero hindi ako salita ng diretsuhan na Bisaya. Bisaya din ako, Ilonggo. $6.5 views. Wow. Ang laki na ano. Yan, Sir Sianog Gaming. Nalikitan kita sa isa kong account. Huwag mo nang balikan, Sir.
Maraming salamat sa pasok, sir, sa Anos Gaming. Check mo bahay mo, may gaming ako pero Mobile Legends. Malamig dito. Ay, nako, malamig. Nilalamig na yung host. Malamig yung hangin. Kaya sinisipon-sipon ako. Ano na lang ako mga guys, kalating oras pa. Pasok tanan mga Bisaya sa ako ang live stream. Tanan mga Bisaya. Hindi ba pwede yung Tagalog, ma'am? Puro Bisaya lang. Lagyan mo rin ng Tagalog. English. Ilocano. Ganoon para ano, lahat makapasok. Kung Bisaya lang, wala kang viewers na Tagalog. Kapoy na ko Tagalog, Sir Ross. Bulol-bulol na ko. Ako nga rin eh. Pero ako nasanay talaga ako sa Tagalog. Kahit Tagalog ko medyo mayroong Bisaya. Pero Tagalog talaga salita. Yung tono lang. Kasi tumagal ako sa Maynila eh. Halos malapit ko na maikot buong Maynila. Kaya medyo nasanay na ako sa Tagalog. English lang hindi ko matutunan talaga. Nahirapan ako ng English. Maraming salamat Dito lang kaya ako nakatuto mag-Tagalog. Ganon din na. Ako kasi mga kasama ko rin dito. Puro ka rin kami mga Pilipino kasi. Kaya bihira lang kami makasalit. Arabic hindi rin ako natutunan ng Arabic kasi marami akong kasama mga Pilipino eh. Kunti-kunti lang alam Arabic, halo English, kunti. Lamig talaga. Tapos ng hangin. Lamig. Sa ano nga ito? Yan. Dilim tuloy. Dan dikit tang sa Katwatsiano Gaming. Salamat sa pagdikit kay Jen de Abiharon. Ayan. Marunong ako mag-Arabic pero Tagalog bulol-bulol ako. Arabic hindi rin ako matumaw talaga. Maintindihan iba. Kunti lang talaga Arabic na alam ko. Yung mga ano lang tayo. Yung mga ginagamit lang araw-araw na salita. Basic lang. English, mga tulungan na ko English siguro mga ano lang, mga sa 10%, mga 1% lang alam mo English. Salita. Ito Sir Siano Gaming, digitan mo, sabi ni Ma'am Yam Ernesto. Ayan Sir Siano Gaming Marami po yan si Ma'am Alagad Sir. Digitan mo po yan. Tsaka mag-Ilesya, puntahan mo. Marami yan doon mga kaibigan, maraming barana yan doon. Dalawa sila ng asawa niya si Sir Cocos Gaming. Yan. Nabigyan ka ng marami doon. Siguro mga 40 banana siguro mabigay nila. Sayang kasi, ko magdikit ng mga alagad ko kasi malalagas lang din eh. Hindi kasi legit yung iba eh. Sayang. Hatag mo kape B May kape dito may init tayong tubig. Kape nga lang sa akin ininom puro kape. Wala na Puro kape. Hindi ako mag-atas. May tao, may bisita. Yan. Khairul. Yes, Khairul. Yeah, on the outside. Number. Mapi number. Knock.
May bisita kong Go fish market. Panggali. Fish market. Ha? Fish market. Atol fish market? Mudir kalam. Intakol? Ayoko mudir kal go. Kala mo dergo? Balin. Mahal. Kalas ana ni video balin bro sama-sama. Now 9:30 manu. Badin sakar. Maaf isakira. Kopi na latulada. Patang saksa primera, marami sa makuha sa akin. Oh, marami ka makuha doon. Sir, si ano kay Ma'am Yam Ironico. Hindi ka magsisisi pag pumunta ka doon, sir. Puntahan mo yan si Ma'am Yam Ironico. Sis Jinli Abiaro, musta na? Sis Jinli, bukas ang premier mo ano oras. Kabago si Siyam lahumpay kita. Nikatan ko si Coco, premier niya sa mga alagad ko. Bukas lang magdikit mga kasi pag dumikit ako ngayon malalagas lang kasi yung iba kong alagad hindi legit, walang video. Maganda yung bago idikit bago mag premiere para dikit lalaga. Huwag kang magpagod-pagod Ma'am Jinli para sa natin yan sa pamilya. Maisip lang natin yung pamilya natin, hindi na wala yung pagod natin eh. Bukas na ako idikit sa iyo sis Jinli bago start mo. Yan, ganyan. Para diretso. 12 noon primer ko. 12 noon. Okay. Sana, basta nandito lang ako ma'am, didikitan kita. Ay bubumbahin natin na naman yung premiere. Wow, sana all. Mag-practice din ako mag-premiere para mabubumba rin. Ang aga naman si Still noon, wala pa makabumba. Gawin mo to PMCs. Legit lahat talaga ko kasi may YT channel Kahit may YT channel kung walang video ma'am. Dapat may video at saka picture. Para may video. Para may legit siya. Sa akin kasi walang yung iba wala. Video iba, meron. Picture lang. Dapat matawag talagang legit yung mo kung may video siya at saka profile. Alagad ko meron video at picture. Ayun, pwede yan. Sa akin kasi yung iba wala Kaya tinatamad ako magdikit sa iba. Sabihin nila, hindi yung dinikit mo, nalagas lang. Di, masakit din sa pakiramdam yun. Kaya mas mabuti na lang yung min ko na lang dinidikit ko. Ilan lang yung, 3 lang yata yung ko may video na alagad. Ang dami kong alagad nasa 22. Nasa 22 yata alagad ko Kung lang, pati pati profile ko. Kaso, ko magdikit, idikit lahat kasi mamaya malalagas lang din. Nakakahiya. May iba na din mga alagad ko. Sa akin, alagad ko, 2 lang yata may video. Yung isa kong ginagamit, legit ko rin yung Ricky Marquez yun. Pinapangisda ko rin yun Kaso isa lang yung video niya. Dagdagan ko pa yung video niya para dumaming subscriber. Lahat ng nalagad ko may YT channel tapos may video at profile kasi. Yun, maganda yun Ma'am Jinli. Okay yan, basta may ganyan. Sa akin lang wala. Ang dami sana kaso tamad naman ng video, maglagay ang video. 4. 10 agad to. Nasa 22 ngayon ako. Sabay dito na lahat yung pati yung account, main account ko. Pang support at pang laban siya ko yung ko naman yung mga alagad ko naman na walang pinang-play ko lang din sa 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 video ko yun doon ako pakinabangan ko siya sa mga pag-play ng mga video ko.
Dagdag bilang din naman yun eh. Gusto ko sana pa Grand LS sa birthday ko pero hindi ko alam paano gawin. Mag ano ka mami? Grand LS? Tagal. Tuwing may bibisita sa ano mo, ilista mo. Lagyan mo ng raffle tuwing may pumunta na naman sa'yo ma. Pag may ilis ka araw-araw, may pumunta. O di kaya gawa ka ng video na doon doon mag-comment para doon ka kukuha ng ililista mo na para pang grad raffle niya. Yan, ganun ma'am yan. Gawin mo. Nakita ko to sa kaibigan kong isa. Lahat ng video niya, magko-comments ka doon. Para yun ang gawin mong mga tawag? Entry niya. Para yun ang gagawin mong entry niya mamaya. Ganon yung sa kaibigan ko dating isa. Lahat na sa video na ba, kailangan isa lang na entry. Di ba, panoorin ko yung video mo, mag-iwan ako ng bakas doon. Tapos, alam ba may hashtag yan o ganyan. Doon ka kukuha ng entry. Ganun sa kaibigan ko dati. Nakita ko sa grand entry niya. Kay Mang Babli. Nanalo ako doon, 300 load. Kahit alagad, pwede. Basta makapanood ng video mo na tapos lagyan ng hashtag sa dulo. Ang laki kaya ng iniisip ko nga yan. Kumukuha pa ako ng ideya sa iba. Yan. Ang laki na ma-premium na noon. Siguro, may 5,000 yata yun. Laki na ubos niyang pera, laki na gastos niya kasi sa Amerika naman kasi laki na yung isa lang maraming panalo doon yung nakalimutan ko ng pangalan niya, laki ng panalo niya kasi yung kaibigan niya rin yun eh. Yun ang gawin mo ma'am na sa lahat ng video mo, mag-comment lang tapos lagyan mo ng hashtag yan ganyan para mabilang mo yung entry. Kahit alagad lang yon, basta nakapanood ng video mo, tapos kailangan pag oras na ng entry mo, grand final na, kailangan nandun din kahit alagad. Ay kaya pag nabunod mo, halimbawa alagad, kaya dapat mag-present siya, kailangan nandun, alagad yung nabunod mismo yung mag-present. Sige, lang ko ma'am, WH lang ako kasi wala akong pera. Sa akin din may mga banana din agad ko pag dikit talaga pag nakikita. Ayun, maganda yan ma'am Jinli. Sa akin ma'am Yam, WH lang ma'am Yam. Kahit 10 hours pwede ako. 10 hours. Sponsor ko sa iyo 10 hours. Usap nga tayo mga team pasaway. Gusto ko kayo sali sa pag-Grand LS ko. Sige ma'am. Ako? 10 oras lang ako. O kahit 20, pwede na sa akin 20 oras. Isang cellphone lang yan eh. Itutok ko doon sa playlist ng nanalo eh. Pwede na yan. Sa kaso, hindi mo ko masanong yan. Alam mo naman ako ngayon, taghirap. Sige, tingnan ko yan. Magbibigay din ako ng pera, mga 5K sa akin. Si Lime daw 1K kanya at Ira 1K din sa kanya. Ayan, ayos na yan ma'am. Yung 5K, hati-hatiin mo lang yan. Huwag mong i-full. Ayos na yan. Ayaw may palod.
Sa video mo para madagdag ano ka may may tawag yun, may ads ka makuha. Sa video mo ibase yung ano yung entry nila. O, thank you lahat. O, di ayos na yan. Tingnan ko kung thank you. O, pwede na yan. Thumbs up na Sir Ricky Guapo. O, maraming salamat kay Sir Quintin and Camps Vlog, Sir. Maraming salamat sa pagpasok, Sir. Abangan natin yung grand prize ni Ma'am Yam Ernico. Nagpaplano pa lang. Malaking mga panalunan. 10K. Awa. Kung makuha mo lahat. Sa akin Ma'am Yam, sponsor lang ko ang WH, Ma'am. Sabihin mo lang kung ilang WH sa akin. Bibigay ko. Wala na influencer host kasi gagawa ng banner. Sige Ma'am. Sabihin mo lang kung ilan yung WH na sponsor ko, Ma'am Yam. Ay, ano ko. Sir, pwede maglapag ng... Yes, pwede. Ikaw pa, mamalakas ka sa akin eh. Sir Tintin Uncomes Vlog. Baba ng premiere mo para matamsakan natin. Kaso sir, konti lang tayo dito eh. Sige, tamsak ko sa iyo itong tatlo kong alagad. Baba ka ng premiere mo. Nandiyan pa si Ma'am Yam, oh. Katamsakan ka ni Ma'am Yam. Sir Ricky lang malakas. Wala pang harang eh. Ayaw maglagay ng harang ni Lolo. Nilagyan ko yan eh, kaso bakit wala? Ano sir, baba mo yung primer mo at saka tamsakan natin. Ma'am Tintin. Maganda yung tandem yung dalawa. Siguro nakakuha na kayo ng $100, no? Sir Tintin and Ma'am Tintin and Sir Comes Vlog. Yan maganda ang suportahan. Balang araw nakikita ko sisikat kayong dalawa eh. Sisikat kayo dyan sa Cebu mga vlogger. Balang araw parang nakikita ko na yan. Thumbs up po sa sapat na primer ko. Sige, tamsakan natin. Ito, tamsakan ko. Yan, isa pa lang. Ito, pangalawang thumbs up sa akin. Tatlong tusok. Kasampung tusok ka na, Sir. Ma'am Tintin and Camps Vlog.
Sila Ma'am Yam, narinig ko, sabi ni Tintin. Hello sir, musta na? Sabi ni Ma'am Yam, Ma'am Yam, musta na po kayo? Okay lang, sige ito, patulong sa work. Si Ma'am Yam, malaki-laki na rin yan yung ano niya, revenue. Maraming salamat sa pag-support nyo sa akin at sa pagpasok mo Ma'am Tintin ang Kams Vlog. Very appreciated much Ma'am. Maraming salamat sa pagpasok. 8 minutes pa ako guys at saka ako'y mag-end na rin. Ilaag na imo primersis sim ako ani abot og 170 tamsak gahapon primer. Wow, grabe Ma'am Yama. 170 tamsak. Kakaiba talaga si Ma'am Yam. Si Ma'am Yam lang talaga malakas. Sanay laag-laag. Ako tinatamad na mag-laag-laag eh. Si Ma'am Yam lang ang malakas. Kita mo, ano na? Wala pang 1 month. Ay, 2 month. Mag-ano na si Ma'am Yam? $100 na. Wow. Wala pa to na ako nalaag sir kay busy sa module. Paano kung nalaag mo na yun? So 200 megit pa. Ingat po dyan Ma'am Yam, sabi ni Tintin and Kams Vlog. Dawa lang kay LS na ako napatamsakan yun. Oh, galing. Malakas talaga to si Ma'am Yam. Marami ng mga kaibigan ko si Ma'am Yam talaga. Kaliwa kanan, harap likod. Maraming kaibigan. Salamat Ma'am Tintin. Kasi si Ma'am Tintin Kams Vlog, malakas na ano to eh, nakikita ko sa ano to eh. Nakikita ko sa balang araw sisikat tong dalawa na to eh. Nakita ko. Maganda yung tandem nyo. Naglaag-laag oro ka Ma'am Yam. Ka-upload ko lang Sir Ricky, may natamsak na agad. Wow. Sisikat ang araw siya. Hindi nga, totoo. Nakikita ko talaga. Balang araw talaga. Nakikita ko talaga yan sa inyo. Masisipag yung dalawa eh. Saka magkasundo kayong dalawa pa. Nagsuportan kayong dalawa. Nakikita ko basta na nakikita ko na yan. Sisikat kayo. Balang araw sasabihin nyo, totoo pala sinabi ni Kuya Ricky. Oh, totoo talaga. Nakikita ko yan. Ano nyo pa, i-improve pa konti para ano. Nakuha niya ako Sir Host na may 20 tamsak na agad sa mga prinda ko. Oh. Galing mo talaga mo. Sa kanila ako magtamsak pag pag yung premiere na kasi malalagas lang eh. Angel Story si Ricky, oh, totoo yan. Nakikita ko na yun sa paningin ko, sa mga mata ko. Palang araw, kayo, sisikat kayo. Yes, maganda tandem nila, Ma'am Tinang. Oh, maganda ang tandem nila. Kunting kunting magsisikat kayo. Improvement. Kasi basta mga Bisaya talaga, mahilig talaga manood ng YouTube, mga YouTuber. Eight minutes na lang ako mga guys ha, at ako'y mag-end na rin. Gitripan man gali ko, himuon ko girl. Kasi nasanay ko sa kay Ma'am Tintin. Tas Sir din, Ma'am Tintin and Sir Kams Vlog. Malaki na ba review niya mo Ma'am Tintin? Malaki
Happy rin sila. Nasaan na siguro na sa $50 na rin siguro yan silang dalawa, ma'am. May $50 na rin kay sir, no? Ma'am Tintin, no? Hindi ko siya kung ano kung Tintin o comes sir or ma'am. Sabi na ko si Ma'am Tintin to si Sir comes nagdi-ay ito. Dalawa nga sila yun, ma'am. Hindi mo alam kung sino yung gumagamit sa kanilang dalawa eh. Pero mga $50 na rin siguro yan silang dalawa kasi ano sila lagi. Panay premiere, panay upload video. LS. Masipag yan silang dalawa. Ako premiere na ako i-review nyo mga $6 or $8. Wow, galing ni Ma'am Yam ah. Kahapon lang ba yan, ma'am, yung premiere mo? Ano ka? $8? Ma'am Yam? Sa isang premiere lang yan, ma'am? $8? Duty si Tintin, mao si Kams muna ang operator sa YT. Operator. Ayos yan. Palit-palitan lang, okay yan. Tapos busy lang ako hanggang matapos ka. Maraming salamat, Ma'am Geraldine Valdemora. Ano na ako, 3 minutes na lang ako magpaalam na rin, ma'am. Ingat po sa work dyan. Wow, ang lupit naman, Ana, Ma'am Yam. Katong premier na ko sir host na gaming kay $18 ang kita. Wow! Si Ma'am Yam na talagang malakas, oh. Paano kayo kung mag-premier ka ng isang oras, Ma'am Yam? Ilang dollar kaya yan? Laki siguro, no? Host, busy lang ako ha, hanggang matapos ka. Sige, Ma'am Geraldine. Ingat po sa work, ma'am. God bless po sa dyan. Sana all $18. Oh, ang lakas ni Ma'am Yam, oh. Isin ko sa GC na to, ipagkita ko kita kada primer. Oh, malaki pala pag mag-primer. Sige, pupunta ko mamaya ng fish market. Mag-video ka doon ng mga isda para i-primer ko. Malaki pala sa primer, ha? Malaki na ang kita dyan, Ma'am Yam. Si Ma'am Yam nga, may ano na. Yes, Ma'am Tintin, nasayang gani ang $12 na ako kaya na-delete video na ako. Oh, sayang, no? Guys, mga 2 minutes lang ako, guys, ha? Ano rin ako? Magpaalam na rin ako sa inyo. Pa-update lang ako. 1 oras lang. Maraming salamat sa pagpasok, ha? Kay Ma'am Yam Ernico, maraming salamat. Kay Tintin and Kams Vlog, kay Sir Kams Vlog, maraming salamat, ha? Kay Ma'am Jinli Abiaron, kay Ma'am Christine Macarayo, Yam Ernico, maraming salamat, ha? 100 plus na unta ako kita. Wow! Ako makikita lang ko ng $0.80, $0.2 sa dollar sa sign. Tuwang-tuwa na ako. Paano pa kaya pag $18 or $12 na makita ko? Mas grabe, talon-talon na siguro ako. Muna Tom 29. Tapos tambay lang ni Kedaro. Maraming salamat mga guys, ha. 1 minute na lang at ako'y magpaalam na rin, ha. Maraming salamat sa inyo sa pagbisita sa bahay ko. No worries, Sir Ricky. Basta support lang ko, kupot lang ko phone, support din ko. Sige. Maraming salamat, Sir Tintin ng Kamslaga. Gawa ka ng join button, sir. Paliparan kita. Wow, paliparan. Saka naman yan. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan, ha. Sir Kams Vlog, maraming salamat. Ma'am Yam Ernico. Kay Ma'am Jilia Veron, Ma'am Christine Crayong, sa kay Ma'am Corinne Sanero sa pumasok sa kanina sa akin. Maraming salamat. Ingat po tayo lahat ngayon sa panahon ngayon kasi medyo naman yung COVID. Maraming salamat, ha.
Kay Shano Gaming, maraming salamat. Sir Comes Vlog, ingat po tayo lahat ngayon, mamaya ma. Kasi yung may sakit na naman, pakalat-kalat, nag-ano naman dito sa amin ngayon. Tawag yun? Lockdown na naman. Kasi ano na, ewan ko ba, anong nangyari sa mundo natin. Maraming salamat sa atin, ingat po tayong lahat. God bless po. Bye-bye.